Pakinggan ko na lang uli kayo. Isa sa mga kanta ni Mike Oso na wala na tayo. Pakinggan nyo lang. Kukulong sa isang madilim na kwarto, nakapikit pero nakakakita ng litrato, mga larawan ng nakaraan, tulad ng isang anino na palagi kang sinusundan. Ganun pa man, sarili ko'y nakakapanibago. Nangyari lang naman ito nung wala na tayo. Ay buti na lang ay meron pang pulang kabayo at sigarilyo na kasing taba ng tabako. Noon ang tabako kaso biglang pumaya. Hindi sa walang makain, inisip ko lang lahat. Inisip ko paulit-ulit, bakit ka naging masungit? Bakit kailangan gumawa ng dahilan upang magalit para may mapag-usapan at may mapag-awayan? Hihingi pa rin ng sorry kahit di ko kasalanan. Tinatanggap ko yan dahil ako'y nagmamahal. Handa kong ibigay lahat upang tayo ay magtagal. Bakit kailangan pang lumisan ka? Ano ba aking nagawa? At ngayon wala na tayo'y paano na? Paano na ang mag-isa? Hindi ito ang oras para tayo ay magsisihan. Nangyari ng lahat, ano pang dapat balikan? Di mo nga tinanggap ang mga pagpapakumbaba. Kahit puro ka pa nga kung luluwas ka sa baba. Okay lang, inisip ko na lang na busy lang. Kahit puro alibay lang ang nagiging dahilan, isa na lang at magiging pangatlong beses na yan. Sino ba naman ako para hindi ka pagbigyan? Kabisado mo ang aking kiliti, pag-uugali at amoy sa kasingit-singit ang kong pag-aari. Wala ako sa iyong maitatago, wala akong hindi sinabi sa iyo na sikreto ko't bago. Ikaw ang aking kakampi na pinagkakatiwalaan. Kung kailan tuminod ang tako pinaghinalaan, may babae daw kasi nakatabi ko sa larawan. Nagmahal ka ng sikat, hindi ko na yun kasalanan. Bakit kailangan pang lumisan ka? Ano ba aking nagawa? At ngayon wala na tayo'y paano na? Paano na ang mag-isa? Di ka nagpaparamdam sa'kin, ano na tayo? Paano pa mabubuo ang plano kung galit pa tayo? Ilang tulog na lang, magtatatlong taon na tayo, tapos sasabihin mo sa'kin ngayon wala na tayo. Ang bilis mo magpasya, bakit meron na bang iba? May ibang lalaki na ba sa iyo'y nagpasaya? Mabilis ka magtiwala sa hindi mo kilala, at ilang beses mo na akong pinagmumukhang tanga. Inisip mo kung isip bata o ganyan ka talaga, at ang ating relasyon di mo binigyang halaga. Masaya kang gumigimik na kasama mo sila habang ako'y naghihintay ng text mo kahit na isa. Ngayon sino ba sa atin ang lubos na nawalan? Nagseryoso na nga ba kita habang saktan? Parehas ang kinahiligan natin at nagustuhan, at wala kang dahilan upang di maintindihan. Sana naging masaya ka ng panahon na tayo pa, dahil wala akong hinangad kundi ang lumigaya ka. Hanggang dito na lang siguro at palagi kang mag-ingat. Isipin mo na lang na di nangyari to lahat. Paalam.